Boss Ali. Jeng, thank you.
Natuyo, enjoy. Natuyo yan, natuyo. Ano yung mga gamit, ay? Ano gamit mo mata mo? Nano kao? Ila to bala gamit to. Ano yan? Kung naguyaya yata, no? Kaya sa motor inano sa... Sabi natuyo ka? Oo. O siya ka. Hindi na. Jadi. Jadi hindi. Hindi na di. Ano dito? Dagua? Sa babaw? Dari di. Eh? Hindi di. Masugatin niyo si ate. Basing Kada bayaan ta kada karon.
Hindi mo siya malakot eh. Ito yan ka magtulog. Hindi na ah. Hallelujah. Ay, ito ang akin pa. Alam ka, ang galakas mo. Ah!
No, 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 boring.
Royal match. Play now. Sobra-sobra yung naitulong ng tala. Kaya nga,
Thank you.